guys, it's me again, Maria. For today's video, tuturuan ko kayo kung paano kumuha ng valid ID kahit wala ka pang government ID. Let's start! Legal age ka na pero student ID pa lang ang meron ka? Naranasan mo na ba kumuha ng government ID? Pero hahanapan ka pa ulit na isa pang government valid ID? Gusto mo rin ba kumuha ng bank account? Ngunit hindi ka makakuha kasi wala kang government ID? So lahat ng tanong ko na yan guys, naranasan ko yan, kaya isi-share ko sa inyo para hindi na kayo mahirapan at magpabalik-balik pa. Pero before that, story time muna tayo. Alam nyo ba guys, hindi ko ma-imagine na legal age na pala ako. Nadarating sa point na ako mismo mag-aasikaso ng valid ID ko. Eh ang alam ko lang namang ID ay student ID. Kaya, age is real talaga. Natanda na tayo, guys. So, ito na nga. Wala kasi akong passport ID, kaya medyo mahirap para sa akin ang maglakad ng valid ID. Ang meron lang ako, student ID. Wala pa sa akin yung mismong physical na ID kasi online class tayo. Hindi ko rin naman mapuntahan yung school kasi pandemic pa. Kaya, soft copy lang yung binigay nila sa akin. So, bakit ka nga ba nagustuhan kumuha ng valid ID? Una, bakit nga ba ako kumuha ng valid ID? Kasi, napaka-importante nito. Pangalawa, pagka pupunta kami ng mall or Pure Gold ganyan, hindi ako pinapapasok kasi wala akong valid ID na may papakita na legal age na talaga ako. Lagi akong pinagkakamalang 15 years old at saka bata. Ako lang to. Pangatlo, isa rin kasi to sa requirements pagka kumuha ka ng bank account. Bakit nga ba kailangan ko nang kumuha ng bank account? Dahil na-reach ko na po yung monetization requirements ni YouTube. Kaya sobra ako nagpapasalamat unang-una kay God, sa pamilya ko, kay mama, papa, sa mga ate ko, tapos sa mga kaibigan ko na sumuporta sa akin, at saka pasensya rin pala kung matatagalan ako lagi mag-upload kasi busy rin ako sa mga school works ko, pero sana patuloy pa rin kayong mag-subscribe at saka manood. Thank you! Tsaka pala sa lahat ng subscribers ko, mga nanonood, maraming salamat! Sana po hindi kayo magsawa manood ng mga videos ko. So yun nga, kaya kailangan ko kumuha ng bank account kasi isa yun sa requirements ni YouTube na meron ka dapat na bank account kasi doon nila ipapadala yung YouTube sweldo mo. Kaya pumunta ako sa bangko. Special thanks nga pala sa Metrobank ng Las Piñas sa pag-a-assist nila sa akin. So, pagpunta ko ng bangko, pumunta ako sa new accounts. Tapos, nagtanong ako kung paano mag-open ng bank account. Sabi niya sa amin, kailangan namin kumuha ng government ID. Kasi ayun yung kailangan. So, pumunta kami ni ate sa City Hall namin. Tapos, para kumuha ng postal ID. Pagpunta namin doon, nakita namin isa sa mga requirements, NBI clearance, barangay clearance, or police clearance. Pero, ang kailangan mo doon sa tatlo, mamimili ka lang doon. Para sa akin, ang pinakamadaling kunin yung barangay clearance. Tapos, kailangan mo rin ng photocopy ng birth certificate mo. So, dahil first time ko, pabalik-balik kami, bumalik na naman kami doon sa lugar namin, sa barangay namin para kumuha ng barangay clearance. Ano nga ba ang requirements para makakuha ka ng barangay clearance? Kailangan mo lang ng school ID mo, basta katunayan na doon ka nakatira sa barangay nyo. Dapat may address. Tapos, tatanungin ka nila kung anong purpose mo kung ba't ka kukuha ng barangay clearance. Sasabihin mo lang para sa postal ID. Tapos, magbabayad ka lang ng 25 pesos. So, yun. Nakuha na namin yung barangay clearance. Bumiyahin na naman kami para pumunta sa City Hall. Pagpunta namin sa City Hall, sobrang dami ng pila. Kaya, dapat bago kayo kumuha ng postal ID, kumpleto na yung requirements niyo. Kaya, ginawa ko tong video na to. Ako na yung nasa unahan ng pila. Binigyan nila ako ng form, sinagutan ko yun ng mga personal details ko. Tapos, pinirmahan ko. Tapos, pinasa ko na yung birth certificate ko, yung Xerox lang, tapos yung barangay clearance, at saka yung form na binigay nila sa akin. Tapos, ida-double check nila yon. Tapos, tatanungan ka nila kung rush ID ba or yung pang 1 month na ID. Kapag 1 month, ang babayaran mo 550 pesos. Pero kapag rush ID naman, ang babayaran mo 650 pesos. Since kailangan ko na ng valid ID ko, pinili ko na yung rush ID. So, 2 days yon bago makuha. Kukunin ko na siya ngayon. Tapos, pagtapos mo magbayad ng postal ID mo, may ituturo sa inyo yung guard kung saan pipila ka para kunan ka ng picture. Bawal may hikaw, kwintas, bracelet, at saka pag ngingiti ka, bawal labas ngipin, nakalugay ka lang. Ganyan. Tapos, ibabalik nila sa'yo yung resibo mo para pag pick up mo ng ID mo, ayun yung i-represent mo para makuha mo na yung ID mo. Tsaka, ida-double check nyo rin pala yung details nyo para hindi na kayo magpabalik-balik at tsaka para hindi na rin kayo magbayad ulit. So, yun guys, pag nakuha ko na yung postal ID ko, ipapakita ko siya sa inyo. Tapos, Tuesday morning, pupunta kami ng Metrobank para kunin yung bank account ko. Yun guys, ngayon papunta na kami sa City Hall. School ko dati nung elementary ako. So yun guys, malapit na tayo. Malapit na tayo guys sa school ko nung elementary. Yun guys, nandito na kami sa City Hall. So yun guys, since napaaga kami, alas 4 pa yung usapan, maghihintay pa kami ng ilang minutes. Yan guys, sa City Hall ng Las Piñas Central Post Office. Kukunin yung postal ID ko. Tsaka dyan din kayo kukuha ng postal ID nyo. Yan guys, tatanong ko kung pwede na ma-pick up yung ating postal ID. Po. So, ayun guys, nakuha ko na yung postal ID ko. Ayan. Ayun guys, papakita ko na sa inyo yung postal ID ko. Madali lang yung process niya pag ipipick up na siya. Ito na siya guys, yung postal ID. Oh, pakit ko dito. Ito na siya, yan. Lip tint, tapos bawal may kwintas, bawal may hikaw, simple lang, ganun. So yun guys, I hope natulungan ko kayo kung paano kumuha ng postal ID kahit wala kang government valid ID. Kung may gusto ko pang ipagawang video, comment down below. At kung hindi ka pa nasasubscribe sa aking YouTube channel, please like and subscribe and click the notification bell para lagi kang updated sa bawat upload kong mga video. Follow mo na rin ako sa Instagram ko. Yun lang guys, thanks for watching! Thank you!